Yun na. Yun natin, lipat natin dito sa battery. Itong negative slide. May voltage drop. Battery negative, papuntang engine block ang wala. Good day mga boss, matayar ng unit nito. Chevrolet Suburban unit. So balang isa ng unit, naghalo yung langis, yung ETF saka radiator, tubig, yung coolant. So tapos nagkaroon din ng issue yung starter. So nasunog yung starter. Ito, nagpalit sila ng starter. So nang pagkapalit ng starter, ayaw na umandar itong unit. Same issue. So ito, palit ng starter. Ito yung starter na yan na nasunog, uminit to. Nasunog din. So nagpalit ng bagong starter. Nagpapalit ng bagong starter, garong pa rin, ayaw din umandar. So walang response yung starter motor. So nag jump start, jumper, akala battery ang issue. So wala pa rin pagbabago, ayaw pa rin umandar. So checkin sana kung hindi nag-stack up yung makina, kasi galo yung tubig sa langis nung ETF. Baka napitan din yung makina. So kaya kasi siguro nagkaroon na problema yung starter, minute yung starter motor, gawa nung pinarigundo itong unit. So, kaya bumigay yung starter. Ano to eh, malagotok na lang siya, ayan umikot na starter. So kaya nag-decide na palit ng bagong starter. So nung pagbalit ng bagong starter, ganun pa rin, lumalagotok. Tapos ngayon wala nang response. Pwede ako sa inyo. Ito siya, ito troubleshoot natin. Yan ko muna, i-on ko muna, switch on ko muna, long press ko muna tong push button. So ayan siya. Dapat mamatay yung blink na yan, ilaw na nagbiblink eh. Dapat steady yan na mawala. Ayan, blink. Try nga natin. Walang response. Yan, start again. Walang response. So okay, namatay na yung ilaw dito. Ibig sabihin okay na, pwede na sana paanda rin kung walang issue. So yun ang issue niya, walang response. So ito yung check natin, bakit walang response yung starter. Kanina daw lumagitik lang pagkabit nila ng starter, tapos nawala na. Check ko nga yung battery. Check natin yung battery voltage. May jumper na eh. Meron ng naka-parallel na battery. Check ko lang.
So positive, negative. So may 12.2. Try ko nga lagay sa windshield. Tingnan natin. Check natin sa loob, crank. So ayun yung iba ko nakikita niya. Meron siyang 12.2 battery voltage. So try kong start dito. Wala. So pumalo ng 11.6. 11.9. So, yan, hindi yan nakikita. 11.9. So, dapat kahit paano magka-crank na yan. So, wala, ayaw. Off ko muna. Wala. So, direct ko muna yung starter relay. Sambot yung starter relay. Starter motor 64, starter pinion 70. For 70. So 64 70 tama. Itong dalawa try ko nga rektang starter. $64 na malaki. Try starter. Yung ilaw mahina. Very low. What is 87? Warada 87. But before if make just nothing. Wala. Dapat dito, isa dito yung 80. Tight check natin. Ito sa malaki, 3087. Dapat 7 supply papuntang starter kasi dalawa eh. May nakalagay na starter motor saka starter pinion. Itong starter motor, itong 64 tapos starter pinion ay 70. Pinion gear. Dating ka may supply. Meron. Direkta natin. Dapat 87 eh. Wala. Dapat ilaw to kasi kung may load siyang dinadrive eh. Ito may ilaw mahina. Hello ko. Check natin. Body ground. So, battery to. Chassis, okay body. Check natin sa makina. Yun ang problema.
Wala. Body to. Wala oh. Dapat ilaw to kasi yung ating test light naka-positive. Dapat ilaw. So ang negative naka body, tapos may isa pang wire doon eh. May isa pang wire doon. Saan pumunta yan? Yun na. Kaya natin, lipat natin dito sa battery. Itong negative, this light. May voltage drop. Battery negative, papuntang engine block ang wala. Hanapin ko ngayong wire na yan. May wire doon eh, isa. Yun oh. Sa baba. So taas ang unit, may voltage drop. So ayan, nakataas ng unit. So bago yung starter. Bakit di ano? Bakit wala? So yung ground na yun, saan pumunta yun? Ayun. Luwag oh. Sa puwitan ng starter. Ito. Ikita niya ba? Ito. Ito. Itong wire na ito. Luwag oh. Pagbalik ng starter siguro na damage ay natulak pa. Higitan ko muna yun. 13. Nga, log. Log siya. So bali ito, check natin. So ayan, buzzer. Kanina pag check natin dito sa alternator, ayan, meron na. Ayan. So yung fuse kanina, ay yung relay, meron na nga naman to. Negative. Yan, meron na. Kanina to ano eh, may ilaw ng bagya. So okay, hindi na siya may ilaw ng mahina. Ito. So ganun din, okay na. Kanina mahina ang ilaw nito. Okay na to, andar na to. Nagkaroon ng response ng starter. Yan na. Kanina pag nagaya po sa negative itong alligator clip, tapos ilagay mo sa alternator sa block, engine block, ito ay may ilaw ng test light. So ngayon okay na. Okay, start natin. So engine start, check crank. Ayan, dati ko lang namamatay itong ilaw. Start. Oh, ayaw pa rin.
Lumalagotok na eh. Pero may response na yung starter. Lumalagotok na. Kanina wala. So ganyan siya nung bago siya palitan ng starter na bago. Malagotok din. Pero yung starter ano na. Pitan na yan, may sunog na dun sa may solenoid saka sa papuntang carbon brush. Ngayon check ko nga itong ano. $70 pinion. Ito yung rectang starter. Malagotik. So ito yung may ilaw ay 87. So try kong lagyan ng supply. Tignan kung ikot na starter. So bypass ko tong ano na to. Magba-bypass muna ako nung so magba-bypass ako. Yung pinaka-device nilang kailangan may device back para paandarin. Ba-bypass ko muna yun. Wala lang akong isipin kung saan may problema. Sa device bang naka-install or sa ginawa sa linya papuntang starter. So ito yung wire papuntang starter. Yan, nakabypass na. So ngayon try natin paandarin. Well, ayaw din. Nangyari. Hindi naka-bypass na to. Eh pa din. Nga. Supply ko nga. So ayan, nagpulat ako ng wiring diagram. So ito yung relay. Yung dalawang relay na to. Itong relay na to. Saka ito. So dapat ang isang wire dyan ay nakakunig sa negative. Ito. Baka nadamay din to. Ito negative na to. Wala siya eh. Yung ating test light nakalagay sa positive. So nakalagay sa positive. Yan ah.
Dapat iilaw. Dapat magkaroon ng negative to. Ito kasi ito kasi papunta sa mga, ano eh, sa starter eh. Ganito isa ito. Starter. Dapat itong kabila nito. Ito kasi yung kabila ay galing sa galing ni Sam. Ito. Kabilang wire ng coil yung 85. Kasi galing. So yung 86 dapat negative. Kaso wala. Yan na. Dapat negative. Kaso wala. Sana tanggal to. Sana nadali yung wire. Baka kasali dun. Baka kasama dun sa wire na yung kaninang hinikita ko sa lalim. So ito, nagtanggal ako ng fuse box. Wala siyang tag doon. Ito kasi yung ground na magkasama yan ah. Isang kayong isang ano. Para hindi. Ayan. Ito. Yung butas na to, magkakasama yan kasi yan ang ground. Ito. Yung wire na to, ito. C3 ano ba to? F1 ito pala C3 saka C3 na socket. So nag-check na ko rito sa likod sa pin na to. Walang continuity, walang lumusot. Baka may tama siguro ng fuse box na to. So kukuha muna ako sa ibang unit ng fuse box. So ako check natin. So bali ito confirm na fuse box ang may problema. Itong fuse box na to sa ibang unit galing. So nakalagay dito sa butas ng relay, yung sa butas ng negative o negative side. Ito saan ba yan? Yan, buzzer. Yan ang continuity. So bali itong linya na to, ito yung pin na to. So bali ito yung fuse ng unit na to. Yan. So nga bandolo. Yan, wala. Ito yun eh. Wala. So confirm na fuse box. Mabubugas ako ng fuse box. Buksan ko muna ito. So itong PCB board, so hindi ko lang kung ilang layer ito. So hindi ko makita yung ano. Ito yun eh. Ito yung terminal na to. Tapos ito yung sa fuse. O yung sarili pala. Itong dalawang ito. So hindi ko makita kung saan naputol. Ito yung kabilang side ng ano eh, nung itong terminal na to. So hindi ko makita kung saan naputol. Ginamitan ko na lang ginamitan ko nito. Hindi ko makita. So gagawin ko lang, gawin ko ng paraan. So babypass ko na lang siguro. Ikot-ikot na. Babypass ko siguro mula rito hanggang dito. Lagyan ko ng jumper kasi hindi ko makita saan naputol eh. Wala naman damage. Hindi ko masilip ng gusto sa loob siguro. So itong gamitin ko pang jumper. So hinangan ko man, dutungin ko man yun. So ito na ang resulta. Yan na siya. Dinampiran ko na siya. Pupunta rito.
So meron na yan. Check natin. Meron na yang continuity. Meron na kasi may jumper na eh. Yan na. Saan ba yan? Yan ang dalawa. Meron na yan. Yan, buzzer. Ito. Buzzer na rin. Ito yun eh. Yung dinugtong ko. Dito ko kinunik. So okay. Kabit. So yan, nakafix na yung fuse box. So paandarin na lang. So check. Paandarin natin. So ngayon paandarin ko. So kahit wala na yung USB rito. So naka-jumper naman dun yung ano, yung wire. So engine start. Wala. Ganoon pa rin. Yan lang. Walang so ngayon, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng bagong battery. Di ba naka-jumper, naka-parallel siya. Nagparallel ako ng battery. So yun ang battery niyang nakakabit. Ay ito. So yung bago, kinabit ko. So hindi na ako naggamit ng jumper wire. So ngayon paandarin natin. So naka-bypass pa rin yung dito yung binypass kong wire. So kasi nagkaroon ng problema yung fuse box, kinabit ko yung fuse box. So nag-testing din ako ng ibang fuse box, ganoon pa rin. So dinalik ko yung original yung fuse box na ginamper ko yung negative na to, yung ground ng relay. So ngayon paandarin natin. So for temporary pa yung battery. So hindi yan nakafix ng ayos. So, kinabit lang yung negative sa capacitive. So try natin paandarin kung aandar. So ito bypass na to, wala na to. So start. Saan na yung remote? Yan. So mandar na. Oh. Start. Kasi napapansin ko rito nung try ko siyang paandarin, try ko lang pag push ko ng button, start button, naninigas yung ano, nagbabounce yung brake pedal, nagbabounce. So nag-decide akong direkta na yung battery, wag na siyang gamitan ng jumper wire. Start again, start ulit. Yeah. Kasi try nga akong mamamatay yung sa dashboard. Kasi wala siyang DTC, nag-check na ako. Wala siyang code, kaya nakapagduda. Kasi dati naman umaandar, pag pinupukpok doon yung starter, umaandar siya. So yan, okay naman na yung makina. Wala namang issue yung makina. Yun lang, naghalo yung ETF saka tubig. So gas na sila ito sa ano, sa cooler, sa radiator. May kasama sa cooler yung transmission. Okay na. Okay na lang ano. Yun lang ang issue. Ayaw niya naka jumper. Ayaw niya nakalagay yung jump start. Gusto niya nakarita yung battery. So for temporary yun. Yung battery niya luma, naka-charge pa. Sinarge ko.